Hello, RCF. Bon, kumusta na Bon? Made in Kumburan. Hi ho. Salamat, Made in Kumburan. Thank you. Thank you, thank you. Bye. Huwag kalimutan yung thumbs up ni host. Made in Kumburan. Kumusta? Kumusta ano ka ba? Indonesia. Indonesia ka ba? Kumusta ang Indonesia? Made in Kumburan. Thank you for coming. Bon, hain ka na, Bon. Indonesia ka nga. May mga kaibigan ako dyan sa Indonesia. Sa ano sila? Sa Jakarta. Mama, dito sa tabi ko. Mama, nagyayaya na yan bumaba. Tulog ka na? Ha? Mm-hmm. Tutulog mo yun. Matutulog ka na! Matutulog ka na. Palagi siya nagsistretching. Palagi ikaw nagsistretching mo. Matanda ka na. Kailangan mo, ay, antok na. Antok na, gusto na matulog. Naka-expose na naman yung pitutoy mo. Wala na si Tani. Diaper ka nga. Nakalabas naman yung pitutoy mo. Tulog na. Bye, Mamo. Made in Kumbura. Daming tanda lang, bilik. Ay, basta. Basta. Sakit na mata ko eh. Malabo na yung aking salamin.
Pagpalain ka ng Diyos at ang iyong pamilya. Salamat. Salamat, RCF. Made in Kumboran. Malabo yung camera nito. Dati naman maputi. Thank you, Medin Kumburan. Ikaw din, pagpalain ka rin ng kung may kapal. May pamilya ka dyan sa Indonesia. Uy, Atin Dison. Long time no see. Inday Macbintor pala. Made in Kumbora. Puntahan. Made in Kumbora. Wala, laki na pala ng bahay mo, oy. Made in Kumbora. Salamat Atin Lisa sa paharang. May harang. Nasa harang ako. Ano kayo ang gumagawa nitong mga speaker na to? At is Dison, thank you sa paharang.
Kumusta na ay Inday Macbenchor? Parang di na kita nakikita nag-i-LS. Nandito ka na ba sa Pinas? Nakauwi ka na? Nasa Pinas ka na, Atins? Atins Diso, nasa Pinas ka na ba? O nandiyan pa? Nandiyan ka pa sa, saan ka ba? Abu Dhabi o Dubai? Nahihilo ako sa salamin ko. Kailangan ng palitan. Ay, nantok na ako eh. Hindi na ako nakakagawa ng thumbnail. Nasira kasi yung cellphone ko yung isa eh. Ganito lang pag nagla-live ako yan. Minsan 4 lang tao ko. Minsan naman 5. Hindi kasi ako nag-share ngayon. Naantok na ako. Hindi ako nakakapag-live ng matagal kasi mainit tong gamit ko na camera. Made in Kumburan. Saan ka sa Indonesia? Diyan ka pa ba? Atins Dison, thank you sa pag-biji-biji mo. Huwag nyo kalimutan yung thumbs up. Saglit lang guys, magsasarado ako ng Atins Dison na. Nandito ka na sa
Pilipinas. Nasa Pinas ka na, nakauwi ka na ba? Magtanggal ka na ng diaper mo mo. No, magtanggal ka na ng diaper. Para ano na tayo baba. Ay. Ano naman yung kinain mo? Kinain mo yung paa mo? Sino to? TikTok. Walang ano man, made in Kumburan. Look ako eh. Mababa na tayo. Nantok talaga ko eh. Ang aga ko naman antukin. Anak mo. Mo, halika na, halika na.
Taktik-taktik. Okay. So yan guys. Ako'y hanggang dito lang. Salamat sa pagpunta nyo atins. Dison at si Midin Kumboran. Di ba kayo? Salamat sa pagpunta nyo. Hanggang sa muli. Bye bye. Thank you. God bless. Good evening.